Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na aga po sa tuyang mga paraantabay. Welcome po digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Ngunyan po, aldaw nin Biyernes. Magiribahan naman po kita sa laog nin sarong oras. Alas 11 hanggang alas 12 po nin udto digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Sa Giraray, iyo po inian sa indong kairiba sa radyo, si Bem Romano Berango. Sana po dei po kita magliwat nin istasyon kasi igwa kitang mga importanteng ihahatod sa Indo ngunyan na aldaw. Igwa kitang duwang tema na duwang topics po na pag-orulayan ngunyan na aldaw sa laog din sarong oras kaya sana yaon po kamo, dei po kamo magliwat nin istasyon sa by the way, nadadangog kita syempre sa radyo DZGB sa 729 kHz. Nahihiling man kita live sa Facebook page kang DZGB News Online. As in, syempre, sinishare mi man po ini sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. Ayan. So mga nakaantabay na po sa tuya ngunyan, pwede po nindong i-like ang samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page para po pirmi kita updated kang sa tuyang mga programa asin mga aktibidades na nakaschedule sa Oroal daw. Ano po? Ngunya na Abril sa tuyang mga provincial offices, then igwa naman sindang mga pinaluwas na schedule kang mga trainings na naka calendar na po sa bulan na Abril. So, pwede man po nindong bisitahon samuyang mga DTI provincial offices na Facebook pages. Kasi yaon po duman mga schedule. Dakol na mga nagahapot sa satuyang Facebook page kung ano ang mga nakaschedule na training. So, dapat i-follow po nindo as in i-like itong mga pages po kan samuyang mga provincial offices. Siyempre, sa tuya man na DTI Region 5 Bicol Facebook page. Sa Giraray, dai po kamo magliwat nin istasyon. Mamaya igwa kitang ihahapot no sa tuyang mga paraantabay para tatawan ta sindanin sarong 300 peso worth of smart loan. Ayan. So, dahil po kamo magliwat nin istasyon. Okay. So, ngunya na aldaw, sabi ko nga ni, igwa kitang duwang topics na uro-iristoryahan. So, kaiba ko ngunyan, ang sa tuyang duwang resource persons, ang saro po hali sa DTI Albay Provincial Office. Pamidbid na po na tabi, Sir Alex. Si Sir Alex Novora po, siya po ang Senior Trade and Industry Development Specialist na naka-station po sa DTI Albay Provincial Office. Sir Lex, bation tango na po ang satuyang mga paraantabay. Yes, magandang araw po. Diyos maray na aldaw sa gabos na yaon nakatutok sa tuyang istasyon. Good morning, Ma'am Bem. Okay. Good morning, Lex. Salamat sa pagpaunra po kan sa tuyang imbitasyon. So, mamaya may ihihiras sa satuya si Sir Alex manunungod duman sa bago pa sanang ni-launch kang DTI Provincial Office manunungod sa sa tamang pagrereklamo kasi 'di ba aram baganin do na pag may mga reklamo ang satuyang mga konsumidor manunungod sa mga produkto o serbisyo
na sa indong bakal or avail, maduman po yan sa DTI. So, igwang update kita tungkol dyan kung paano ang tamang pagrereklamo. Ngunyan na nasa advent na kita kang technology. Okay, so, kaiba taman ngunyan sa programang ining Usapang Consumer at Negosyo ang samuya man na Trade and Industry Development Specialist sa DTI Regional Office Consumer Protection Division, si Ms. Rona Panganiban. Ron, bation ta po ang satuyang mga paraantabay. Good morning, Miss Bem, and good morning man po sa gabos na nagdadangog po, nag-aabang po ngunyan digdi sa Usapang Consumer at Negosyo. Antabay lang po kita until 12 nun po. Salamat, Ron. Okay. So, sasaruon ta po, ano po, ining sa tuyang topics ngunyan na aga. Ngunyan, inuton ta siguro ini si Sir Alex, ang yaon man siya naka-station sa Consumer Protection Division kang DTI Albay Provincial Office. So, sabi ko nga ni, igwang bagong na i-launch na programa or ano ba ito, ang apod ka ito, application or mamaya si Sir Alex na sana kwento sa Indo kung ano ining bagong ni-launch na gabay sa tamang pagrereklamo. Tama ba ito, Sir Lex? So, Sir Lex, please go ahead. Istoryahan taan sa tuyang mga paraantabay kung ano ining gabay sa tamang pagrereklamo. Paano ninda ini magagamit or ano ang mga bentahi ka ini sa satuyang mga konsumidor. Please go ahead, Sir Lex. Okay, good morning again po sa lahat. Thank you, Ma'am Bem, for inviting me, our office in your program. First of all, ito pong na-mention ni Ma'am Bem, this is an innovation. Okay. This is an innovation of the service we are providing for the consumers, particularly on complaints resolution. So, with regards sa first question, ano ini, paano ini magagamit? Ini po, actually, to give you some sort of a background, ito po ay na-launch namin Opo. during the World Consumer Rights Day celebration, that is March 15, doon sa ginanap namin yung aming multi-sectoral consumers forum doon sa Pacific Mall Opo. Activity Center. Ngayon, before that, we conceptualized this activity muna in partnership or collaboration with the ConsumerNet. Okay. Ito pong ConsumerNet naman, ito po ay binubuo ng mga government agencies with a mandate on protecting consumers. May advocacy na pare-parehas na more on after consumer welfare and protection. Opo. So, nagkaroon kami ng series of meeting that was started last year. Opo. But before that, ang ConsumerNet kasi po, marami na kami mga programa. So, kabilang dyan ang aming opisina, DTI, yung Bangko Sentral, NTC, at iba pang mga DOH, FDA. Marami pang mga agency, even yung aming advocacy din, kasama namin yung PIA. So, yung DICT. Marami pa po. So, since 2008, naging active na po itong ConsumerNet Albay. Despite of series of activities na ginawa namin, that include ito pong aming mga pag-iikot sa iba-ibang district. We conduct multi-sectoral consumers forum wherein we invite different sectors, different consumer sector like senior citizen, women, iba-iba pa mga differently abled persons, youth. So, nagkakondak kami ng mga advocacy on our services, how we provide service, and then yung about sa complaints resolution, paano mag-complain. So, nagkaroon din kami ng mga programa during month of October, Consumer Welfare Month. So, despite of those efforts, parang nakita namin medyo may kulang pa. May certain gap na kailangan namin masolusyonan. So, nag-brainstorming kami nung una. Ang decision is to come up with an information hub. Parang website lang, some sort of a website. Wherein it will guide the consumers where and how to file a complaint. Opo. Ano yung dapat na agency
na Ang mag-handle pupuntahan sa nila. specific concern nila. Then, paano yung proseso? Opo. So, parang information hub lang po siya na makikita nila in a web, parang website to make it short. Ngayon, yung isa namin staff, si Miss Fatima, nakapag-attend siya sa isang parang summit about sa IT. Opo. Na-introduce niya ngayon yung artificial intelligence na Okay. isang company, the White Clock Technologies, na ito po pala ay nagpo-provide ng AI tool. So, before we launch, hinabol namin na ma-integrate na yung AI technology on that particular website. Opo. Ang kagandahan nito, ang benefit nito, 24/7 pwedeng sumagot. So, kami ako po yung nag-handle ng data, yung data management nito. Pero sa ngayon, in-enhance pa namin. Opo. We are in the 3-month trial period wherein wala pa kami muna ditong bayad sa ditong White Clock Technologies. Ako yung nagme-maintain ng data. Wherein pinifeed namin yung data, yung AI ng data. Kina-capture niya yung information. So, we are also seeking for all those government agencies kung ano yung mga implementing rules and regulation nila para maging training data ng AI technology. So alam naman natin sa ngayon na ang AI technology is already dominating the space, ng web space. This is a new technology na sa pang-araw-araw natin nakikita natin sa paggamit ng social media. Nakaka-capture na yung human intelligence na yung ating mga behavior. Opo. So naka-convert niya ngayon into an information. So ito ay simulation po ng lahat ng yung mga ginagawa ng government, yung nating government agency. Siya na ngayon yung magre-represent Opo. ng government agency na yon para maging ito na po ay mag-provide ng service Opo. as to how or what is paano file ng complaint and where to file a complaint. So kaya namin niya tinawag na GAB kasi ito is short for gabay. Gabay. So guide. So ito po ay gabay sa tamang pagrereklamo. Opo. Yun yung project namin, Ma'am Bem. Then, ito po ay mag-provide sa kanila ng insights or information na usually kasi despite of those activities na ginawa namin, parang may lack of awareness pa rin, may kakulangan pa rin yung aming ginagawa na certain gap na may mga consumer pa rin na pumupunta sa amin, nagpa-file ng complaint even though it is outside our jurisdiction. Meaning, hindi na siya sakop ng aming agency. We are not the one in charge as mandated by the law, the Consumer Act and other laws, para mag-handle ng complaints. Pero mayroon naman tayong no wrong door policy. Yes, Ginagawa oo. natin yon and pinafacilitate pa rin natin. Pero it takes time. So, yung aim natin is speedy resolution of consumer complaint. Ngayon, imbes na doon na siya pupunta sa tamang agency, and considering the time element na para mas mapadali. So, Ito na yung ito na yun, kasagutan. ito na yung Oo, kasagutan. oo. So, first, it is an information hub po Oo. para mag-guide sila. And itong AI technology is just an added tool Opo. para sagutin sila. Okay. Kung 24/7. It can answer even a Bicol dialect. Opo. Pero sasagot siya in a Filipino language. Okay. Kung Oo. English din, kasi ginagawa namin parang i-adapt niya kung ano yung yung nature. Kasi kami yung isa sa mga nagde-design kung paano siya Okay. magsasagot in a responsible and courteous manner. Ganyan po. So, Ngayon, sandali lang, Sir Lex. Nasabi mo kanina na ito ay isang innovation, di ba? Opo. Kasi nasabi mo kasi dati, pag mag-file ka ng consumer complaint, pupunta ka sa office para mag-file ng Fill complaint. out ng form. Meron kang i-fill out na form. Opo. So ngayon, ano ba yan? Nag-i-implement na tayo niyan? Pwede na silang mag-file ng complaint through the application? Paano nila gagawin yun? Yes, oo. Sa gayon po,
kung halimbawa yung may complaint sila, this is a consumer based complaint, consumer issue based, meaning kung anong klaseng complaint. So i-click lang nila kung ano yung complaint niya. For example, about Telecommunication Commission. Ngayon, particularly, halimbawa, for internet service. For internet service ang nature ng complaint. Opo. I-click niya ngayon yung particular issue na yon, the National Telecommunication Commission na parang icon. Opo. Lalabas doon mismo kung paano sila magko-complain, and they can file even via email or by electronic means. Hindi na sila kailangan pumunta pa sa NTC. Opo, pero Sir Lex, saan sila pupunta? Anong gagawin nila para makapag-access? Yes. Opo. So, ang ano po natin, ang ating URL or yung ating web page is consumernetalbay.ph. consumernetalbay.ph. Apo. Okay, so isi-search lang nila ito. Apo. Kahit mabaliktad niya, Albay Consumernet, lalabas po yan. Oo, consumernet albay.ph. To be exact okay. po. So, i-click nila ito. Tapos, ano ang lalabas? So, lalabas po yung ating webpage kasi the AI kasi it cannot stand alone na dapat mayroon siyang webpage pa rin. So, lalabas dun yung icon ng Gab, yung lalaki. Dati kasi ang icon na yon si PD Noel. Pinabago niya, pinagawa niyang cartoon character. So, immediately after the pag-click nila, may magpa-prompt na message na doon. So, pero kung sakaling hindi nila itap itong button, mayroon pa rin silang makikita the different government agency handling consumer complaints based on the particular issue, as well as may mga din kami announcement, then yung ating frequently asked question. So, ito po ay version 1 pa lang. Okay. Marami pa rin kaming naka-line up na enhancement. So, abangan na lang ng ating mga consumer in the next months, coming months, na mayroon pa itong mga lalabas na additional enhancement. So, as of now po, pag click nila yung icon na Gab, ang makikita niyon, pagpapakilala, "Hi, ako si Gab, ang inyong gabay sa tamang reklamo. Ano ang maitutulong ko sa'yo?" So, yun yung pwede na sila mag-type ng Bicol dialect or Filipino or pwede na in English. Ngayon, ika-capture na yon. Ang tip lang namin or guide sa consumer, be particular with your concern. Para yung pagsagot din ni Gab, particular or specific din. Okay. Halimbawa, i-type nila kung nakabili sila ng TV, defective yung TV, saan, kailan. Tapos, mag-reply siya kung paano ito resolve yung issue, sinong agency yung mag-handle nito. Okay, so sa ngayon, Sir Lex, wala pa namang gumagamit ng app? Mayroon na po. Meron na po. Mayroon na. Meron na. Okay. During our launching, in fact, this is already featured sa Philippine Daily Inquirer, sa mga iba pang mga channel, Radyo Pilipinas, and other networks. Ito po ay we can say na parang ito ay kauna-unahan din dito sa ating probinsya as well as sa Bicol region. Dahil kung mapapansin natin ang website ng mga agency, kanya-kanya. Okay. Kanya-kanya sila na nag-handle nung kung ano lang yung mandate sa kanila. Opo. Pero dito, lahat na nandito, ini-integrate namin. Like itong Bangko Sentral, mayroon din sila ng yung online body, parang AI chatbot din. Si Bob. It can act on the complaint siguro within the day. Talagang interactive din siya. And then, ito ay naka-integrate na din dito with the permission coming from the Bangko Sentral. Makikita natin dyan, mayroon din dyan icon ni Bob. Pero, it will direct to the website po ng BSP. Okay. So, lahat ng mga agencies po dyan, yung like itong nakita ko, Sir Lex, naka-open ako ngayon. Opo. Naka-open ako ngayon. So, nandito siya, si DTI. Opo. Nakalagay BSP. na dito kung ano mga nature of complaints ang pwedeng ilapit or idulog sa DTI. Opo. Ayan, nandito yung BSP,
Ang sakop niya yung mga banks, pawn shops, Yan, money issuers, no? Tapos yung National Telecommunications Commission, ito lahat na agencies na to, member ito ng ConsumerNet na sinasabi mo kanina. Opo, ma'am. Opo, oo. Opo. So NTC, SEC, hospitals pala, ano, DOH, ano? Nandyan din po. Opo, So kung DOH. ano po yung nakalagay dyan, sila mismo yung nagko-customize din yan. Meaning, Okay. pinifeed din sa amin yung data. Opo. So, oo. from time to time, ina-update po namin yan. Okay. Kung may mga bago silang mga enhancement for their technology or for their website. So, ina-update din po kami. Ayan, okay. Yung SEC, nandito din. Yung about sa mga scam, nandito din yung ating, yung cybercrime, Philippine Anti-Cybercrime Unit ng Region 5. So, sila yung nag-handle niyan. So, somehow, yung consumer natin, mabibigyan ng gabay. Saan ba talaga ako magrereklamo base sa issue ko? Una-una kasing pumapasok sa isip natin DTI agad or halimbawa BSP agad pero may mga limitation din tayo base sa ating mandate. So kung gusto nilang mapadali yung kanilang complaint para hindi na i-refer natin sa iba pang agency, pwede nilang i-access ito para magbigay ng gabay sa kanila or guide. So yung mga naka-tune in pa lang ngayon, ang pinag-uusapan po namin yung isang bagong na i-launch ng DTI Albay Provincial Office na gabay sa tamang pagrereklamo or GAB po. So paano nyo ito ma-access? Mag-log in po kayo or i-search nyo lang po ang consumernetalbay.ph. Tama po. Tama po. Opo. Tapos pag abot nindo duman, yaon na duman sa mga iba-ibang ahensya, kang gobyerno, na kung saan igwasindang mga kanya-kanyang jurisdiction depende sa complaints nindo. So Sir Lex, ang sunod ko pong kahaputan, ano po ini daina kitang human intervention, like pag nag-file ako digdi kireklamo, digdi na ini masusolusyonan, dain na ako kaipuhan pa mag-appear sa office kang DTI para ngaya mag-mediate or what? Paano ba? So ito pong ating system or technology this is just a channel. Channel, yes. Channel lang po ito. Okay, that's a channel. So Pwede na kayong masagot nito, magkaroon kayo ng kasagutan dun sa issue ninyo at maliwanagan. Pero kung kinakailangan na magpatawag pa rin ng mga parties involved, okay. Ginagawa pa rin natin yan. Okay. Ginagawa Okay. pa rin. Face-to-face or online. Oo. So, depende po sa klase or nature ng ating issue. Ang kagandahan lang dito, kasi kung meron kang issue, meron kang itatanong, hindi ka na kailangan pang pumunta sa office para magtanong. Opo. Dito, masasagot ka na. Opo. Ni Gab. Opo. Yun yung ating masasagot ka na ni advantage. Gab. Oo, kaya isa talaga itong development, innovation ng ating consumer complaints, handling or resolution Opo. sa ating sa DTI Albay. Yung mga ibang provinces, wala naman, no? Kamsur Mayroon meron din. din. Oo, QR code. Oo. So, ito pong si Gab sa DTI Albay. Opo. Pero paano kung may mag-complain dito hindi taga-Albay? Mayroon din, pwede po yan. Pwede din. Pwede. Oo, Since it can be accessed By worldwide. oo. Mayroon silang mga, din po dito, mayroon kami mga directory Okay. wherein they can find the nearest place where they are located. Yung nearest office na located sila. So, mayroon din mga contact numbers, email addresses na pwede nilang i-contact. So, this is not exclusive for Albayanos only, but for all Filipinos po na pwede, even not Filipinos. Para sa gabos na Para sa gabos konsumidor pwede. na may kahapotan, manunungod sa mga serbisyo o produkto na sa indang pigbakal o Opo. pig-avail na service. Ano po? So, maski sisay pwedeng mag-access digdi. Yes po, Oo. Ma'am Bem. Opo. Kaya bako lang ini para sa mga taga-albay, kundi para sa gabos na konsumidor. Opo. Opo. Okay. So, ngunyan Sir Lex, igwa naman kitang mga na process like na mga complaints na lodged digdi sa application na ini. Yes po, may mga nakikita na kaming queries. Opo. Pero nandun pa rin yung iba mga mas gusto nila face-to-face. Opo. Pero at least nag-guide na sila. They can download already the form. Okay. Halimbawa, sa DTI po,
Kasi yung access lang natin is more on the DTI concern. Yung ibang agency kasi sinalin yung makakapagsabi ng database na kung sa kanila din nag-lodge. Opo. Pwede lang silang mag-download ng forms, then ng complaint form, then mag-fill out. Hindi na sila madodoble na kukuha lang ng form, Opo, then fill out. So, pwede mayroon na din nag-lodge via email Okay. ng kanila. So, in the coming months, Opo. we will make this more interactive Okay. and more kumbaga yung form niya hindi na yung PDF, pwede na lang i-lodge. Input. Input pwede na lang. mag-input, Sinda. Apo. So mas mapapadali Okay. yung process. Oo. So, Then day na directly Sinda, we will capture the Opo. consumer Oo. complaints. Yes po. day na kinakaipuhan mag-download gang Print. form, ma-print, tapos masurat. Yes Duman po. Electronic mismo, form. pwede na Sinda. Pwede na. Electronic form. Electronic na po siya. So, So, naka-line up na po yan, Ma'am Ben. Mayroon na ngayong proposal. Yan na. ang Forward. magayon na barita tas sa tuyang mga konsumidores, no, na day na po Sinda madidipisilan mag-file, ki-complaint, or kung igwasindang maski anong kahaputan manunungod sa mga products or services na sa indang pig bakal or pig avail. Yaon po ang ano nga ini consumernetalbay.ph. Tapos maluwas na po ito si Gab. Okay. So nahiling ko very user-friendly man itong itong system, no? Pag bukas mo tulos, ma-appear na sa mga iba-ibang agencies. Ano, Sir Lex? Opo. Kaya magayunon, day na kita madidipisilan pa, day na kita makakatipid kita sa pamasahe kung maduman pa. Albawa, kung taga-tabaho kita, ma-file akong consumer complaint, madigdi pa ako sa Legazpi. So, day na po kaipuhan. Opo. Ayan. So, ano pa, Sir Lex, ang mga kakaibang feature kay ni Gab? So, ito po, nandun din yung mga announcement na in-enhance din namin. Okay. Magtataka sila bakit mayroon ditong logo yung Mayon Cement. Ito kasi yung isa sa ating mga sponsors Okay. na sila yung nag-finance ng development yung itong webpage. So, mayroon dito makikita sila na FAQs or the frequently asked questions. Na tapos may search button na din. So, marami pa po, may mga video. Yung iba, walang video. Mayroon silang mga tips dito. Okay. So, eventually Very po. educational din. Kasi yun. may mga reading materials Yes sila. po, to make it short, parang info hub po Yes. ito. Information hub. Oo. So marami din silang malalaman na bago or matututunan dyan sa mismong system na yan, sa application. Yes po. Oo. Apo. Bako lang purely consumer complaints, bako lang purely for inquiries, no? Igwa pa sindang mga iba-ibang mga mauukdan dyan, may Information. mga materials. Oo. Yes. Oo. At isa pa po pala, Ma'am Bem, kung gusto nilang pumunta doon mismo sa website ng isang agency na yon, may link na dito. Okay. Para for more or information, i-click lang nila yon. So, i-direct na sila Opo. doon sa valid and legit web page of the concerned agency. Okay. So, maray talaga, Apo. magayunon iyan na development, lalong-lalo na sa tuyang mga consumers na dain na sindaman mahirapan pa mag-air kang sa indang mga complaints, mga issues, as in mga concerns. By the way, nalingawan ko, kung igwa pong mga kahapotan ang sa tuyang mga paradangog, ang mga nakaantabay sa tuyang ngunyan, ang mga naghihiling po live, digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo, pwede po kamo mag-text sa tuyang line 0999-883-1471. Ulitin ko po, kung iwa po kamo mga kahapotan, pwede po kamo mag-text sa tuyang line na 0999-883-1471. Urawang yaon po digdi ang sa tuyang resource person, pwede po magsimbag kan sa inyong mga kahapotan, manunungod po digdi sa bagong
na-launch na programa kang DTI Albay Provincial Office manunungod sa gabay sa tamang pagrereklamo. Kasi talagang 'di ba sa haluyo na baga kitang nagkakampanya, nag-advocate kung ano ang mga reklamo na pwedeng idulog ki NTC, pwedeng idulog ki DTI, pero dakulon manggiraray na talagang yaon talaga pasiring gabos ki DTI. Although sabi mo nga nasabi na ni Sir Lex Casubago na igwa kitang pigaapod na no wrong door policy. Kasi kung wala na jurisdiction si DTI ang ma-forward ka ito duman sa concerned agency. Pero digdi, igwa na kita kaining sigab, madali na. Kasi yao na duman pag makalaog na kamo duman, aram na nindo kung sain kamo dulog or maduman. Ayan. Okay. So Sir Lex, babalikan ta ka na lang giraray mamaya. Kasi kung igwaman ki mga kahapotan so sa tuyang mga paraan tabay, uliton ko po sa 0999-883-1471. Yaon digdi si Sir Lex para magsimbag kan sa tong mga kahapotan. Especially po tungkol digdi sa programa nindang bagong pig launch, itong si GAB or Gabay sa tamang pagrereklamo. Ayan. Thank you. Okay. So, duman naman kita sa ikaduwang topic tangon niya na aldaw. Saro man ining magayon na good news, Ron? Good news opo, ini. good news po, Miss Sa Ma'am. tuyang mga senior citizens. Ayan. So, alam ko nakadakol ang mga paradangog tang senior citizens, lalong-lalo na pag-araw kay ining oras, talagang nakatutok sinda sa radyo, sa radyo DZGB. Kaya pirmi nga ni isinda nagte-text or nag-a-upload na talagang nakatutok sinda digdi sa radyo DZGB. So ngunyan, ang satuyang sarong ihahatod na good news sa satuyang mga senior citizens, itong bagongon yan na Joint Administrative Order. Ano po? Joint Administrative Order, kairiba digdi ang mga ahensya kang DA, Buda, DOE, Department of Energy, Buda, Department of Agriculture, Buda si DTI. Ano po? So, ini po, manunungod ini sa revised rules on granting special discounts to senior citizens and PWDs, lalong-lalo na sa pag-purchase ki mga basic necessities and prime commodities. So, aram tabaga na kang dati, igwa na kitang naa-avail na discount sa pag-purchase ki mga basic necessities and prime commodities. Tapos igwang amount na kung saan iyo lang ito ang maximum amount nindong pwedeng ma-discountan sa laog kisarong simana. So ngunyan, may bagong bareta kita. Yaon digdi si Miss Ron Panganiban, ang sabi ko nga ang samuyang kairiba duman sa Consumer Protection Division para po i-istorya sa tuya kung ano ining mga nagkapirang good news manunungod digdi sa discount for senior citizens. Please go ahead, Ron. Opo, thank you, Miss Bem. Ito pong good news na ito po nung March 21, Okay. Miss Bem, napirmahan na po ining Joint Administrative Order na ini po. Kung sa ini po ang revised rules on granting the special discount to senior citizens and PWD. So, naging effective po ini kang March 25 po. So, ang ini pong bagong rules or guidelines po, dati po baga ang weekly limit is 1,300 per calendar week. So, ngunyan po, tinaasan na po siya into 2,500 na po siya per calendar week, Miss Bem. Almost 100% increase kasi Opo. 1,300 so dati 1,300 from tapos ngunyan 1,325 na. Opo. Okay, so talagang medyo dakula from 1,300 to 2,500. Gustong sabihon 10,000 na per month. Kasi 2,500 per week, di ba? 2,500 per week po. Tapos Oho. ang discount 500 na siya per month. Per month kasi per month. 125 per week. Same pa din okay. po, Miss Bem, yung discount which is 5%. Kaya Naman lang, sa mas basic hinalang necessities. kawansu. Limit per calendar Opo, week na opo. pwede nindang i-purchase.
Tapos, tig-retain man po giraray na ito, at least 4 items ang dapat nindang bakalon per calendar week. Duman po sa mga naka-enumerate. Okay. na Dati basic man girara iyan. Apo. So, day man pwede na su 2-5, gabus nga ini bagas. Apo. Day pwede. Opo. Okay. Tapos, pwede na po, Miss Bem, through authorized representative, Aha. ang pag-purchase po kaini. Kaso may validity po yung authorization letter. Okay. 7 calendar days lang po siya. Ang iba po baga, ang authorization letter ninda, yun na lang ito permi ang date di na Pigbabaguhan. Oo, So may oo. validity po na 7 calendar days po yung authorization letter. Pag mabakasinda through an authorized representative. Tapos, pati po Miss Bem, sa mga online purchases, covered na din po kaining 5% na discount po. So, maski po online, kasi dakul na baga po kita niya ng mga online selling platform. So, ito pong mga online sellers or mga app na nagtitinda po kaini mga basic necessities and Opo. prime commodities, covered po sinda kaini. And, as long as ano po sinda Miss Bem, all retailers of basic necessities and prime commodities, as long as non-Bambi or cooperative sinda po, dapat po magtaong discount. So, Opo. itong mga Bambi registered, Registered. Buda, co-op, exempted Exempted po. from giving discounts. Discount. Opo. Okay. Dati po ubaga kaya so lumang so dating inamen kaini pighiling ta po so capitalization kang Opo. retailers, which is not at least 100,000 pesos ang sa inang capitalization. Ngunyan ito po ang sarong pagbabago na dapat exempted po sa mga Bambi. Opo. Maski as long as non-Bambi registered and hindi cooperative, dapat magtao po kaining 5% na discount. Okay. So, ito lang ang exempted. So, Bambi registered retailers, Opo. Buda sa mga co-op. Co-op. Okay. Oo. Eh, All the opo, rest, Miss Bem. dapat Dapat magtao magtao sindang po. discount. Ano iyan, Ron? Igwamang giraray ka itong booklet? Yes, Miss Bem. Required pa din po mag-present kang booklet every time po na mabakal kini pong mga basic necessities and prime commodities. Apo. Kasi dumanta po baga maaaraman kung pira na po so na-consume for the week. Opo. Kasi may limit po na 2,500 siya per week po. Opo. Tapos, ang nakasaad pa digdi po, Miss Bem, na every 5 years po ini-review kang sa Okay. tuyang head office kasi ang inflation tabaga po ngunyan. Opo. Kaya po inanong ngunyan, Okay. inamend in consideration po of the inflation. So, Okay. every 5 years na po siyang i-review po as per the joint, ito pong bagong pinaluwas na ini, guidelines. Miss Ron, will take effect immediately? Opo. Oo. So, Nung March 25, March Miss Bem, 25. effective na po siya kasi Opo. na-publish na po siya. manunungod duman, Miss Ron, sa mga basic necessities. So, dati man giraray. Igwa bang bago, including the prime commodities, may mga bago ba or may nadagdag? So, dati man po giraray siya, Miss Bem. Oo. Kaso may mga pigbago lang po sindang diet when it comes duman sa mga specifics. Okay. So, halimbawa po ining sa rice. Pag-apot Okay. baga po sa rice, kasi part ini po kang basic necessities. So, duman mo na po kita, Okay, Miss may Bem, exception sa pala. all kinds and variants of rice except imported specialty rice. Okay. So, So, sakop. Ayo po. Oo, okay. Pag-abot naman po digde sa all locally produced fresh, dried, and canned fish and other marine products, including those live, chilled, frozen, and in various modes of packaging. Tapos digdi naman po sa locally produced fresh pork, beef, and poultry meat, except the po premium grade. Okay. Oo. And sa eggs naman po, all fresh chicken and duck eggs. Dati po kaya nakalaag digde, gabus na eggs except quail eggs. Ngunyan po, all fresh chicken and duck eggs. Ito po ang ang bago na. Okay. And then sa pag-abot naman po sa water, locally manufactured potable water in bottles and containers regardless of size. Okay. Mas lang po ninda. So pati po itong mga nasa water refilling stations. So, dapat magtauman sinda. Opo, kasi water bottles and containers regardless of size. Oo. Kasi basic necessity So, po halimbawa, sarong senior citizen or PWD, so, nagpapadeliver baga kitubig.
dapat magtaosindang discount. Dapat po. Kasi as provided for, as long as non-Bambi po sinda. Oo. Buda, bakong co-op. Bakong co-op. So, okay. So, 5%. Mhm. Okay. O, yan po. So, iyan po Tap- ang baka masyado aware paan sa tuyang mga senior Apo. citizens, including those retailers, no? Apo. Dapat aware man sinda ka iyan. Sa coffee pa, Miss Bem, Apo. nakalag po digde, locally produced coffee, only whole beans, ground beans, instant, up to 3 main ingredients. Kasi kumbaga po kitang mga coffee na mga 5-in-1, 7-in-1. So, they po ito covered kasi up to 3 main ingredients lang po. Okay. Itong sa mga bagongon yan ng mga dakulo ng mga Ayo po. ingredients, so mga ang iba kaan gari mga may supplements, may Opo. mga so ito. Okay. Up to 3 main Okay. ingredients lang po. Sa pag-abot naman po sa cooking oil, only Oh. cooking oil, only coconut oil, palm oil, soybean oil, canola oil, and vegetable oil. So, pig-specify day po. Dahil Kasabay ang kaiba olive oil. Mahal baga pati po. Pati baby oil na. Baby oil. Ayun po. Ano pa ang bago digdiron? Yung- Ining all kinds of sugar except artificial Opo, sweeteners. except artificial sweeteners. Oh, so mga Tapos na, pigagamit ini kang mga Diabetics. Ayun po. Oo. so, sa prime commodities naman po, Sa candles, Ron. Candles. Guwapa. Sa Except decorative and scented. candles. So itong mga kandila lang na mga pigmo-monitor tagara, no? So Yes, siguro suyaon man duman sa ano ta? Sa price monitoring, ano ta po. sa mga- Apo. Tapos si LPG po, pareho man giraray po siya, ano? Household LPG with a net content of not more than 11 kilos, only once every 5 months po, from bought from LPG dealers. Okay. Maaraman man iyan duman sa booklet, ano? Ayo po. Oo. Pag mag-purchase ka, syempre dapat daramo. So, maaraman Ang po. reference kaan, kung kasuor kung 5 months siya, di duman man po yung Opo, mahiling sa, oo, sa oo. booklet. Ayo po, Miss Bem. So, sa pag-abot naman po sa prime commodities, digdi po sa batteries, o specify po ninda digdi, batteries, single-use household batteries. Siguro nga pong mga rechargeable na batteries. So, tinglag po digdi, single-use household batteries. Household Kasi ini batteries. mga pigagamit baga po ini sa flashlight, pero single-use. Single-use household batteries. Disposable. Bako sa mga Disposable. rechargeable batteries. Opo. Okay. Iyan po, Miss Bem. So tig-define din po nila digde, siyempre po, para kung may maghapot po, kasi ang electrical supplies and light bulbs, kasabay din po siya, Miss Bem, sa kaipuhan na taon na discount kasi as part of the prime commodities. So, May mga ilaw, may mga construction materials po. So, part ining electrical supplies and light bulbs, pig-define po ninda digde kung ano ang mga ang electrical supply na pwedeng taon na ano. So, definition lang po kang electrical supply kung sa inakalag po digde na those intended to maintain the operation of essential electrical installation and equipment for the health and safety of persons and livestock. Tipo livestock kasi ang ibang senior citizens talaga may mga alaga man po yan, minsan nag-uurigan, may mga manukan. So electrical supplies po na kaipuhan for the health and safety of persons and livestock and to avoid damage to the environment and to other equipment. So including man da po digdi so mga source and electric circuits up to the terminals of electric equipment. In certain cases da po, it may also include the equipment. Basta Okay. related duman sa electrical ano po, supply. pero halimbawa iyon na baga Ms. Roa, nag-avail nga ya si senior citizen kaning bagong discount, bagong So discount, Miss Bem, pareho pa rin siyang 5%. Ano po? pareho pa rin 5%, Nadagdagan lang po. dinagdagan lang. opo. Oo. Pero Weekly. kung halimbawa igwa siya mga questions or igwa siya mga concerns, manunungod digdi, sa siya mahapot? Sa DTI ba pag abot digdi sa special discount? Actually po, ini po, pag may mga complaints po or kahaputan, sa ang ma-address po kang concerns sinda, ang OSCA po. Ang OSCA talaga, Office for Senior regardless Citizens Affairs. kung ini ang sakop Ayo na po. JAW. Opo. Halimbawa, nagduman nga siya sa rong tindahan, tapos di siya pigrantan ki discount. Discount, opo.
baka or kung dai pa naka-easy nga bako aware masyado tindahan. So Opo. maduman sinda sa OSCA. Sa OSCA po. Okay. Sa OSCA kung saan located po so business establishment. Okay. So Duman, wala sa kita LGU. talagang jurisdiction over itong mga complaints pag-abot Opo. sa senior citizens. Opo. OSCA or PDAW po in case of PWDs. Okay. Or Oo. sa, So yan kaya kadakol baga man nagrani sa tuya ng mga senior citizens. po. So duman sinda sa OSCA. Ang bawat munisipyo igwa kaiyan na Opo. office. OSCA or so ano po Miss Bem, City or Municipal Social Welfare Development Office po. Pag ano po aside from PDAW or ano po. Pero ang OSCA igwa po talaga. Igwa for talaga. LGU. Oo. Kung daing pidaw duman sinda Sa Municipal or City Social Welfare Okay, Development oo, oo, Office. So, iyo ini ang mga bagong yaon digdi nakapalaman digdi sa bagong jaw na big issue ngunya na taon which took effect March 25 po. March 25. Kasi immediately po siya napirmahan noong March 21, March 25 po na ano siya, na-publish. Okay. Oo. So, March 21 pirma digdi kang mga sa tuyang mga secretaries Sa na iba-ibang agencies yeah, po. oo, DTI, DA and DOE. DOE. So, iyo po ini ang good news ta sa satuyang mga senior citizens. Bako na sana po 1-3 ang Opo. Limit per week kudi 2.5. Ay, Miss Bem, may nalingawan po ako Okay pag-abot po sa double discount. Double discount. Kasi po, kung halimbawa itong sarong babakalonindang basic necessity or prime commodity, naka-promo po siya, sarong discount lang po ang pwede i-avail, whichever is higher. Bawa, Okay. 5% discount baka po sa special discount. Kung naka 10% discount ngayon itong item na ito, so 10% discount lang po ang masusunod. Or kung pareho naman siya, bawa, senior citizen, at the same time, PWD din, sarong discount lang. Pipilihin niya po. Hindi po pwedeng dubli. Iyo po. So, day na mag-insist po kung igwa ng discount na pig-offer ang sarong establishment na mas halangkaw duman digdi sa discount na yaon digdi sa bagong jaw which is 5%, pareho man sana pala 5%, duman kita sa mas halangkaw na discount. So, day na mag-insist na another 5%. Ayo po. Saro So, lang. saro lang po. Double discount. Saro lang ang pwedeng i-avail. So, bawal po itong i-avail taso duwang discount. So, ano pa tabi, Miss Ron, ang satuyang dapat na i-hiras manunungod digdi sa bagong jaw? So far, iyo man sana Opo. ito. Ano po, Miss Ay, Ron? Miss Bema, i-emphasize ko din, nalingawan ko pong banggiton kasubago as part of the basic necessity po. So, sa mga gatas baga po, kasi nakalag po digdi, fresh and processed milk. Ang exclusion po kaini, excluding foods for special medical purposes. Halimbawa, Pag-define po ninda digdi, ini pong special medical purposes po. Lat lang po. special medical Apo. purposes ng mga gatas. Ang foods da po for special medical purposes refers to category of foods for special dietary uses which are specially processed or formulated and presented for the dietary management of patients and may be used only under medical supervision. So in short, so may mga reseta po. Okay. Na Paano daw sa gatas. mga insure kung Ang- sakop iyan digdi sa gatas? Ano? Kasi ang insure baga commonly so mga seniors ta ang Apo. nagainom kaiyan. Oo. Ang insure po kasi Miss Be, minsan kasi pigre-reseta po yan Oo, kang doktor. oo. Ano? Pag may prescription po yan kang doktor, naman na po siya ma-fall sa 20% discount. Okay. Ako siya, Oo, mas nakula digdi. pala. Opo. Okay. Oo. So, yan po. Ano po. So, magayon ining bagong jaw na nakapalaman digdi itong increase in the purchase limit kang sa tuyang mga senior citizens kada simana. So dati 1.3, so ngunyan 2.5 na per week ang pwede nindong ma-purchase na pwede ka mong maka-avail ka ining special discounts to senior citizens and PWDs. Okay, so it's already
11:50 sa giraray po kung igwa kitang mga kahapotan manunungod sa satuyang mga topics ngunya na aga, pwede po kamong mag-text sa 0999-883-1471. Uliton ko po, pwede kamo mag-text sa 0999-883-1471. Ayan. Okay. So, Sir Lex, balikan ta ka, giraray. Baka igwa ka pang gustong ipaabot na nalingawan ta ka subago sa satuyang mga paraantabay, manunungod digdi sa satuyang programa. Asin kung igwa ka pang ibang concern na gustong ipaabot sa satuyang mga paradangog, urawang yaong kita digdi live sa satuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Wide ang coverage tangon yan. Sige daw tabi. Sir Lex, please go ahead. Yes, thank you ulit po, Ma'am Bem. So, sa Giraray po, on behalf of our Provincial Director, Director Noel Bibunaw, ito po ay isang aming tool kung saan, as I have mentioned, ito po ay innovation ng aming serbisyo. So, kung in-encourage namin na i-avail natin ito, i-try po natin, at kung mayroon tayong mapansin na some sort of glitches or may mga suggestion sila na para mas ma-improve pa, just feel free po na i-email sa amin, makipag-coordinate sa amin, mayroon ditong telephone number, ibahagi po sa amin ang iyong experience. So, in the coming months, we will also develop somehow a feedback mechanism po dito sa webpage na ito. Dahil ito po ay atin, kung baga ito po ay pag-ari ng gobyerno. Ito po ay para sa lahat. So, whatever na outcome po nito, sama-sama nating pagtulungan para mas lalong mapaganda, ma-enhance yung aming ito pong system. So, may mga iba pa dyan na mas expert kaysa sa amin. We cannot guarantee the perfection of this tool, the 100% na ito perfect. 100% na tama. Ngayon, kailangan namin yung inyong mga feedback, yung support for this project. Kung may mapansin kayo na baka pwede namin include, hanggat kaya ng aming resources, gagawin po namin yan. So, yun lang po, Ma'am Bem. Ayan. Okay. Salamat, Sir Lex. So, welcome po ang sa indong mga feedback. Kasi bako man, day man baga napi-perfect ang gabo. So, everything is for continual improvement baga. Tama. Sabi ta. So, libre po kamo magpahayag kang sa indong mga concerns. Kung may mga na-discovery kamong mga glitches along the way. Kampag gamit nindo kang app, pwede po kamo mag-feedback sa Muya, sa DTI, kung maski sa ina platform, no, sa Facebook page or sa satuyang mga lines, no, pwede kamo, libre po yan, libre, dahil po kamo masupog, dahil matakot, kasi welcome po yan para sa tuyang improvement kang sa tuyang mga serbisyo, buda kang mga programa ta. Ayan. Okay. So, Ron, ano pa po ang satuyang gustong ihiras sa satuyang mga paraantabay, lalong-lalo na ang satuyang mga senior citizens na nagdadangog ngunyan na aga? Ayo po, Miss Bem. Sa mga senior citizens po, in case pan po may concerns po kamo or kahaputan regarding po digdi po sa special discounts po na under the jurisdiction po sa kang DTI po, based po digdi sa baagong na issue na daw, you may feel free po na mag-message po sa samuyang Facebook page or mag-visit po sa mga harani pong mga negosyo centers or provincial offices po. Tapos siring man po naman sa mga business establishments po, sa mga retailers po na kaipuhan po talagang magtaong discount. So, as advised po kanina, as long as po kita, non-BAMBI or Barangay Micro Business Establishment registered or bako po kita cooperative, magtao po kita talaga po kang nararapat po na discount sa satuyang mga senior citizen and PWDs po. And siring man po sa mga senior citizens, dapat po for our inclusive use and enjoyment lang po talaga ini pong mga special discounts po, ini pong mga nakapaloob digding mga
basic necessities and prime commodities po na pwede ta pong ma-enjoy ito pong 5% na discount po. Maski po Miss Bem itong mga 20% na discount po baga na nakapaloob sa RA 9994, dapat po for exclusive use and enjoyment na lang po ito. Kang senior citizens. Opo, ayan. Okay. So, dakulaon na salamat tabi sa satuyang mga resource persons ngunyan. Naaga no digdi sa satuyang usapang consumer at negosyo. So para sa satuyang kahaputan ngunya naaga, ang gusto kong ihapot sa satuyang mga paraan tabay, kung talagang nakatutok sinda no sa satuyang programa, iyo po ini ang satuyang kahaputan. Sino si Gab? Sino po si Gab? Kilala nyo si Gab? Yan po ang ating katanungan ngayong umaga. Sino si Gab? So inot pong makatext kang kasimbagan, digdi po sa satuyang text line 0999-883-1471. Yan po, sino si Gab? Yan po, Sir Lex, yan ang kapotan. Sino ba si Gab? Bakit Gab? Sino si Gab? So, tingnan natin kung nakikinig ang ating mga taga-subaybay ng ating mga pinag-usapan ngayong umaga. Sino ba si Gab? Text na po kayo ng inyong mga kasagutan dito sa text line 0999-883-1471. Magpakilala lang po kung sino sila. Please identify yourself po, no? Bago kayo magsagot, paki-identify po ang inyong mga sarili. Ayan po. Ayan. Okay. Sino si Gab? May nagsagot na dito, pero hindi niya nakuha yung tama. Tatanungin ko itong ating resource person kung pwede na ba ito. Pwede na ba ito, Sir Lex? Si Gab ay gabay ng consumer. Tatanungin natin, no? Gabay. Meron pa ditong isa. Ayan, gabay ng consumer. Gabay. Ito, tama na ito, Sir Lex. Mas may tama na tumpak talaga yung sagot niya. Gabay sa tamang pagrereklamo. Si Gab. Okay, so ayan po, congratulations. Meron na tayong nanalo, si Mr. Alvin Bercasio. Parang palagi itong nakikinig. Noon-noon pa. Congratulations po. Pirang taon na ang nakaagi. Palagi itong nagtitext, si Mr. Alvin Bercasio. At saka yung kanina ding nagtext, masugod na taga-subaybay din natin yon. Ayan. Salamat po sa pagsubaybay. As in, congratulations kay Mr. Alvin Bercasio of Legazpi City. Kung paano ka po mag-claim ng inyong pinanalunan, pwede ka po pumunta sa aming opisina sa DTI Regional Office 5 sa Rawis, Legazpi City. Magdala po ng identification. Congratulations! As in, salamat sa mga nag-antabay sa Giraray. Ngunyan pong aldaw nin Biyernes, nag-iribahan po kita sa laog nin sarong oras, digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Kaiba ta po ang satuyang mga resource person. Salamat, Sir Lex, kang DTI Albay, Consumer Protection Division, as in si Miss Ron, kang DTI RO5, Consumer Protection Division. Salamat sa paghiras kang sa indong mga kaaraman, manunungod digdi sa tuyang mga topics ngunya na aga. So sa Giraray, ini po ang sa indong kairiba sa radyo, si Bem Romano Birango. Mag-iribahan po kita Giraray sa masunod na bulan sa first Friday of May para po digdi Giraray sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Dai po nindo paglingawan, wais ang consumer na may alam. Maray na udto po sa Indogabos. Salamat! Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo.